Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ako po ay isang grade 12 student and sa totoo lang ako po ay nagko-contemplate kung dapat pa bang ipagpatuloy sa college ang pag-aaral o mag-YouTube na lang o kung mag-aaral ba, ano po ba ang mga pwedeng maging trabaho na hindi po mapapalitan ng AI. Ang hirap naman po ng adulting, it's so hard. Wow. Oh. Wait lang grade 12 ka pa lang. Ang bigat naman ng mga katanungan. Hindi, tsaka, wait lang kung ano man yung nararamdaman mo ngayon, yan na muna yung isipin mo kasi sa totoo lang, hindi din naman natatapos yung problema. That's the bad Correct. news. The good news is, eventually as you grow older, nasasanay ka sa problema, natututo ka along the way. Correct. Hindi na masyado nakakagulat pa rin na may mga pagsubok na dumadating sa buhay, pero hindi na para hindi mo laging alam yung gagawin mo. So ngayon kasi because you're still a grade 12 student, yung brain ay hindi pa talaga fully developed, hindi pa kompleto ang mga experiences, 'di ba? So talagang very obvious na nalilito, naguguluhan, and feeling mo adulting ka na agad, 'di ba? One at a time, ika nga. Ito yung problema sa totoo lang na nakikita ko ngayon sa mga generations ngayon na ang dami nilang pinoproblema yung mga in the future, yung mga hindi pa nangyayari. Oo. Dahil na rin din siguro isa impluwensya ng social media. Unlike sa Totoo. panahon, eto na naman tayo. Pero kasi wala kasi tayong nakikita Wala. di ba? Kaya nga, di ba, Jegs, aminin mo na, nung mga panahon natin, ito na naman po tayo, nung panahon namin, unlike noon, yung mga linyahan natin. Ano lang ba kapag tinanong mo ang isang kabataan noon, wala pang grade 11 and 12 noon. Kunyari high school student o kaya elementary. Kapag tinanong mo siya, anong gusto niya maging pagtanda niya? Correct. Iilan lang yung sasabihin niyan. Teacher, Ayan. doktor, Correct. nurse, engineer, Ayan, police. pwede, Ayan, police, kasama yan. sundalo, kasama din yan. Yun lang. Kasi yung mga trabaho na mga iba, wala naman tayong nakikitang mga Correct. iba pang mga trabaho Tsaka hindi nila pinoproblema yung mga problema. Hindi. Kasi Matagal pa yun wala tayong idea doon. Wala. Ganyan. Kaya, wala Moving forward lang sa atin. Oo. Wala tayong magagawa. Masyadong exposed yung mga kabataan ngayon sa napakarami mga bagay. Hence, parang feeling nila, marami talagang options. Hindi feeling, marami talagang options. So ngayon, gets ko kung bakit iniisip niya, ano kaya, mag-YouTube na lang ako kasi madaming mga yumayaman sa YouTube pag naging content creator. Pero, lagi niyo pong tatandaan, hindi po porke gumagawa ka na ng content, agad-agad, basic, meron ng kita yan. Ayan. Tandaan po ninyo, na yung anak kong si Princess, 3 years old pa lang siya. Nag-a-unbox na yan ng mga laruan sa YouTube channel namin. Ngayon, 12 years old na siya. Pero hindi pa kami yumaman dyan sa YouTube na yan. Hindi mo talaga masasabi, 'di ba? Hindi mo talaga masasabi. Pero ang sigurong pwede naming ibigay na advice sa iyo is kung sino yung mga tao sa paligid mo
yun yung tatanungin mo. Correct. Oho. Kasi kami, iba rin yung experience namin sa experience mo. Hindi naman kami yung magpapaaral sa'yo. Hindi naman namin kilala yung ugali mo, kung ano yung Totoo. kakayanan mo, di ba? At yung kakayanan ng pamilya ninyo. Ganon. Ayan. So kung ano siguro yung interest mo, doon ka muna mag-navigate. Huwag mo muna yung problemahin yung mga bagay na hindi pa na nangyayari. Katulad nung ano yung sinabi niya, ano yung mga trabaho Na hindi mapapalitan ng AI. Kasi feeling ko kapag sinagot ko yung tanong na yan, lahat po ng trabaho mapapalitan ng AI. O tsaka hindi natin alam, maaring sa ngayon, hindi siya mapalitan ng AI. Oo, pero pag dumating ka na in the future, pwede na. Ako nga nag-advance thinking na nga ako, Jegs Lahat ng trabaho ay maaari na talagang palitan ng AI. Sa totoo lang, alam mo tayo naman dito sa Love Radio, inumpisa na natin yan Hindi lang in the form of AI talaga. Paano? 'Di ba sinasabi po namin sa inyo, pwedeng dumalaw sa amin dito sa Love Radio. Pero mas maganda kung i-message nyo po kami ni Diego Bandido kung nandito talaga kami. Bakit? Kasi naririnig nyo kami sa radyo, pero pwedeng wala talaga kami. Correct. 'Di ba? Hindi AI ang tawag doon, kundi may high-tech lang na maaari kami mag-record at maaaring mag-play dito kahit wala kami literal. 'Di ba? So, hindi natin In other words, may mga bagay na pwede na din talagang mapalitan ng computer kahit naisip mo na hindi. Correct. 'Di ba? Super. Nasa ibang mga lugar, may mga ibang mga lugar na driverless wala nang driver. Wala nang driver. Matagal na driverless ang mga trains sa ibang mga bansa. First time ko nakakita ng driverless train sa Japan, manghang-mangha ako. Sabi ko lang, paano to dumaandar? Walang driver. 'Di ba? So, dun pa lang. So, may isip mo talaga lahat ng trabaho. Pero kung ngayon pa lang at this age, iniisip mo na yan, edi magpapanik ka talaga. Correct. Kalmahan mo lang. Maging sa amin yung trabaho namin in the future, hindi namin alam, baka hologram na lang yung nandito. Actually, Jegs, alam mo, we should really just enjoy each day that is given to us. Correct. Because you'll never really know. Wala naman talagang imposible sa tindi po ng teknolohiya ngayon. 'Di ba? Isipin mo, meron akong napanood na video na sa China, yung isang concert, ang mga backup dancers ay robot. Oo, napanood ko rin din yun. Napanood mo yun? Diba? Grabe! Meron nga din nagde-deliver nag-order ng milk tea, parang drone na. Drone. So wala na yung driver yan yung dahilan kung bakit ko gustong pumunta ng China kasi nakita ko yung video na yan na nagpa-deliver siya ng milk tea sa isang park. Walang dumating na motor. Ang dumating drone. Grabe. So, posible talaga yun. Tingnan mo, maski sa mga airport kung papansinin ninyo, dati, lahat ng mga lanes, may pipilahan ka kasi may tao. Pag meron na din sa Pilipinas na mga machines, na mga self-help self-can booth, hindi ko alam, kiosk or whatever. Pero sa ibang bansa, like for example sa Singapore, talagang na yan, wala ka na talagang kakausapin na tao. Machine na lang, tapos pasok ka na yung bag mo, ihuhulog mo lang sa isang pwesto, ikaw na yung maglalagay ng sticker o yung machine na yung maglalagay ng sticker, ganyan. So lahat talaga ng trabaho pwede na talagang palitan ng AI. Kaya alam mo, lagi ko tong advice sa lahat, dapat wala kang attitude problem. Correct. Kasi pag may attitude problem ka, papalitan ka ng robot. Tama. Ang robot, walang attitude problem. Magre-reset lang yan, pwede na siya ulit. Arte-arte ka dyan, mawawalan ka ng trabaho bukas. Correct. Promise. Kaya wag nating problemahin yung mga hindi pa nangyayari. Even the Bible says, di ba? Huwag mong problemahin yung future. Hayaan mo problema yung future. For itself. For itself. Oo, yung sa ngayon kasi, pinoproblema yung future tapos na disgrasya ka, hindi ka nakarating ng future. Yun na nga. Diba? Diba? One day at a time. Tas at the moment lang. Yun yung lagi natin nakakalimutan that today is a gift. That's why it's called the present, Tama. diba? So, yung eto na lang muna Correct. ang isipin natin at intindihin natin. Diba? So, ikaw, isang grade 12 student, wag mo munang isipin kung ano yung mga although tama din naman na parang ano kaya yung trabaho na AI proof na hindi basta-bastang mapapalitan ng computer. Tama din naman talaga yan. Pero isa-isa lang din muna. Correct. Hindi natin masasabi. Malay natin yung mga commercial planes, wala na ring piloto. Hindi natin masabi. In the future. Actually, di ba yung kaibigan nating piloto, kunento niya yun, na
autopilot naman talaga eh. Oo. Na kapag nandun sila, Pag nakalipad na. hindi Ayan. naman ito yung parang katulad na nagmamaneho tayo sa EDSA o kaya Oo. nagmamaneho tayo ng manual na sasakyan eh. Oo. Hindi eh, kinakalibrate lang nila. Correct. Yun ang sabi ha. Oo. Ewan ko kung lasing siya nung kwento niya yun or lasing kami ni Diego nung kinikwento niya yun. Pero Naka-autopilot siya, naka-autopilot na. Ibig sabihin, papunta ako ng Indonesia, galing ako ng Japan, meron ng tamang calculation, ito ang daan. Oo. 'Di ba? Kaya yung sinasabi mong pwedeng isang araw wala ng aktual at literal na tao na nandun, posible siya eh. Hindi kasi kahit yung mga drone na umaatake, yung mga gera na lang na nangyari sa sa mundo natin. Ang umaatake diyan drone eh. Diba? Unmanned aircraft siya eh. Wala ng tao. Oo, yung tao andun sa base nagko-control parang joystick na correct. lang. Parang naglalaro. 'Di ba? Sa totoo lang kapag ako iniisip ko 'yan, yung mga AI na 'yan, na lahat na lang pwedeng mapalitan sa totoo. Lahat na lang pwedeng magawa ng computer. Nakaka-nervous din talaga eh. Kasi may isip mo, baka talagang pwede ako mapalitan. Kaya lang di pa naman dumadating. Tama. Ang maganda rin lang naman, hindi naman natin sinasabing wag mo at all isipin ang future. Hindi. Kasi maganda din naman na that you prep for it. Yan. Na mag-iisip At ka least may din. roadmap ka. Meron. Pero Ganyan. siguro ang pagtuunan mo ng pansin, yung pag-navigate mo going to the future, yun yung importante. Oo. So, Ganon. kung pag-aaral, ako personally, I would suggest mag-aral ka. Aral ka. Oo. Iba pa rin po ang edukado, iba pa rin po ang nakapagtapos. Kahit papano, hindi kahit papano, talagang may laban ka. Tama. And I think totoo pa rin ang sinasabi ng mga matatanda na ito pa rin, yung edukasyon pa rin ng isang yaman na hindi mananakaw sa'yo kahit Correct. kailan. 'Di ba? Maaring yung mga kita mo o kung ano man pwede makuha sa'yo, pero yung kaalaman, yung edukasyon, hindi mananakaw yan sa'yo. Yan yung importante. Yun, I think, isang sagot talaga namin. Mag-aral ka. Oo. Huwag mong isiping, tigil na lang kaya ako ito gawin ko. Hindi, mag-aral ka. Kung may pagkakataon ka, kung may chance ka, may opportunity, may resources, go mag-aral ka. Kasi connected yung pag-aaral mo, connected din sa future mo eh. Kung ano yung magiging decision making mo. Tama. Kung nag-aaral ka, kasi natututo ka eh. Correct. Nai-enhance mo kung anong meron kang thought sa ngayon. Yes. Para maproseso mo ng maayos. Correct ka. 'Di ba? Kaya mag-aral ka kasi feeling ko talaga kahit sinasabi nilang pwede na magtrabaho hanggang grade 12, 'di ba? Yun naman yung rason kaya nila dinagdag eh. Oo. Aminin na natin, yung mga nakatapos nga ng college, kulang-kulang pa din eh. Lahat na yung grade 12. Para sa akin lang naman yun ha. Totoo. Hindi ko naman sinasabing mali, 'di ba? Pero yung totoo, madami din naman mga korporasyon at kumpanya nang hinahanap nila sa totoo college graduate. Saka ako, feeling ko hindi pa ready yung bansa natin sa ganung setup eh. Yung economic natin, unlike sabihin natin sa Amerika, 'di ba, yung mga na pwede na magtrabaho. Sa atin yung gaya ng sinasabi ni Nicole, mas prefer pa rin din nila yung college graduate eh. Oo. Kapag halimbawa may mag-a-apply sa iyo, sa atin, di ba? You would think na syempre medyo kahit wala pang experience yung college graduate, mas walang experience yung grade 12 graduate. Siguro nga kaya sinabi ko sa depende sa economic natin, kung halimbawa nag-boom yung mga business, ang dami na kulang na talaga yung mga tao. Yun, baka pwede. Yan, hahanapin nila yung kahit grade 12 graduate, i-hire nila. Correct. Hindi eh. Oo, wala pa. Wala pa, di ba tayo Going dumating there. eh. Baka naman, gusto nyo tanggalin habang hindi pa inaabutan ng mga anak ko. Baka lang! Oras natin mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!